Tinanggal ko muna yung kapasitor nitong wash tub dito. Sa wash tub yan to. Tapos yung isa sa dryer to. Dito galing yan sa timer, papuntang timer. Dito yan siya eh. Isa rito, tapos papuntang timer yan. Kasama yung tatlong yan. Yan. Tapos yung isa din, kasama rin to, ito. Tapos isang kapasitor. Yan, kasama yan siya dyan. Kasi guys, walang reverse to guys. Kaya titingnan ko yung timer doon sa taas. Timer doon sa taas. Ito yung galing ng timer. Tsaka ito yung line 1. Dito yan, papuntang timer to, line 1. Ito. Tapos itong dalawa, galing ng timer, papuntang kapasitor naman dito. Dito sa dalawang to. Ganyan. Tapos ito galing ng motor, papunta rin ng kapasitor, magkakasama yan sila tatlo dyan. Tapos ito, dito, tatlo sila dyan. Ngayon testing ko guys, kasi wala siyang reverse. Testing natin kung sira yung timer nya. Gagamit tayo ng tester guys. Set lang natin sa times 10 guys. Ayan o, times 10. Tapos ito, dito tayo sa taas guys dito yung papuntang timer. Ito yung hot wire, ito yung line 1 to, yung kulay itim. Kasi ito yung galing ng cord, galing to rito sa cord, dito sa cord. Ito yun. Ito guys ito. Yung isa na ito, tetester natin yung continuity kung nasaan dito. Tingnan yung guys kung papalo. Yung pumalo, ibig sabihin yung pumalo siya. Pumalo, ibig sabihin yan yung niya. Ilipat ko sa kabila. Hindi pumalo guys. Ibig sabihin ito yung line 1. Ito yung niya. Yan. Ngayon, ito naman siya, ito naman papuntang timer. Yan siya, yan yung line 1 papuntang timer. Gagawin natin guys, testing ko ngayon yung kung sira yung timer. Kasi ayaw siyang mag-reverse. Lalagay ko rito yung isa, tapos i-on natin to guys. Yan, ipihitin ko lang. Yan. Ngayon itong isa didikit natin dito. Hindi makita. Dikit natin to dito. Tingnan natin kung papalo. Pag pumalo, okay. Yung sa reverse yan guys, saka forward, ayan, pumalo. Okay itong isang to. Ngayon ililipat ko dito sa kabila. Ito. Ayun, pumalo. Ayun. Yun.
pumalo yung forward. Dito tayo sa kabila, lipat natin sa kabila. Reverse. Reverse, lipat natin sa kabila. Forward. Palo ulit yan. Ay, mali. Ito. Hirap. Yun, pumalo. Bila, lipat. Yun, pumalo. Ganun lang guys. Ayan guys, ibig sabihin, good yung motor natin dyan. Good yung ano pala, yung timer. Good yun, pumalo eh. Ayan guys, ito naman iti-tester natin. Itong capacitor nya. Ito. I-tester natin sa times 1K. Yan. Times 1K. Yan, times 1K. Kasi kukunin natin yung ano nito. Yan o. 10 UF. Yung 10 UF siya. Ayan. Di-discharge muna natin guys. May kuryente yan eh. Yan. Tapos yung isa, lagay natin dito. Ayan. Ayan. Tapos yung isa. Tingnan natin yung guys kung papalo. Pumalo guys eh. Kabila. Lipat sa kabila. Oh, 19 9. Lipat natin. Nakita eh. Yun, 19. Yun, 9. Yan pala guys, lagay pala natin sa 0. Ayun, 0. 0. Kanina hindi nakaano, kaya pala 19. Test natin 19. Ayan guys. Tingnan natin doon. Oh, lipat sa kabila. 12. Ay. 10. Ganyan lang guys, lipat-lipat lang kung hindi makuha yung ano. Yan, 0. Ganda talaga rito yung ano eh, yung digital. Kung makuha talaga yung ano. Pag ganito kasi mahirap basahin. Pero good yun guys. Oh, good. Good to good. Ayan na siya.
tinipan ko na uli. Tinipan ko na. Binalik ko na sa dati. Pero binawasan ko siya ng mga wire. Kasi salasalabat na yung wire. Chinek ko na rin yung mga wire niya. Salabat, binawasan ko. Ayan. So, maraming pumupulupot dyan. Kaya hindi makahinga yung wire guys. Kaya check natin kung okay, kung bakit walang reverse. Check lang natin. Okay, saksak lang to guys. Saksak natin dito. Yun. Tapos on natin dito guys. Timer. Ate ka lang, wait lang guys. Wait lang pala. Tester pala natin. Baka may short. Baka may short. Biglang pumutok. Yan, wala. Testing muna natin yung timer guys. Wait lang guys ha. Ayan. On muna natin to. Huwag muna natin isaksak sa ano. Sa saksakan. Sa AC. Sa outlet. Tingnan natin kung pumalo. Ayan guys. Yun, pumalo. Pumalot ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pumalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 30 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 1, 2, 3, 4, 5. Yun. One, 2, 3, 4, 5 seconds. Meron na siyang reverse guys. Ngayon saksak na natin ngayon sa outlet. Huwag ko lang tong ano, saksak natin to ngayon guys dito sa outlet. Yan. Yun. Number guys. Forward. Kita niyo ba guys?
na siya guys. Yan na guys, pinalutan ko ulit ng plastic. Ibalik ko na, balik na natin. Yan, okay na guys, nabalik ko na. Yan, good na. Meron na siyang reverse, tsaka okay yung dryer. Ito yung ano guys, yung in-upload ko sa reel sa Facebook page ko, mga Papsi TV. Ito yun, yung wala siyang reverse, andun to guys. Tsaka yung hirap siyang umikot, yung tinanggal ko yung ano dyan, kasi nasa ilalim yan, yung may necktie na nakabara. Yun guys, DIY to guys, DIY lang to. Siyempre sa mga gustong mag DIY, ingat, laging tanggalin yung mga nakasaksak bago kalikot dun sa ilalim. Ganun lang. Yan, okay na. Maraming salamat, hanggang sa susunod na vlog. Bye bye. Ang kaso pala nito guys, okay yung timer, okay yung kapasitor, okay din yung motor. Ang ginawa ko guys, pinutol ko yung mga wire doon sa baba na sa likod, na masyadong maraming maraming tupi-tupi. Nag-loose, baka may nag-loose lang siguro doon. Tapos inaayos ko lang yung mga wire nya, tapos inaayos ko lang yung mga electrical tape, mga tape, mga dugtungan nya. Ni-rewind, ko yun, tinanggal ko lahat yun, tapos binago ko yung kabit ng mga dugtungan, mga splicing nya. Ayun, nung binalik ko, meron na siyang reverse, kasi tinesting ko naman lahat na meron, okay. Kaya ang problema guys, nandoon sa wiring, yun yung problema, kaya wala siyang reverse. Yun lang, at okay na siya, magana na.